Hindi. Live tangan he kay stang boring ng kinabuhi. Ngaon ta ninyo pumilo. Hindi. May ako nga ron sa balay. Tatanging may ngawangan ni mingon sa kuwanan. Mga ontan yung pumilo. Ba't kasi katanan? Puslan mga na si Santi na si natanggom tangan niya sa home quarantine. Inginin ni. Rito ko nga nining pumilo. I just wanted to tell you, medyo malapit yung pangitain ko muna yung headset ko. Kunin ko muna yung headset ko. Live muna ako dito. Ay, wala man dito yung headset. Ako bigibutang yung headset para magkadungog-dungog tayo. Wala yung headset dito. Tapos na ako, nang laba ako. What I did now in my quarantine is that when I woke up, of course, I always pray. Hindi talaga mawala sa akin yan. Mag-pray talaga ako kay Lord dahil, nakamata pa tayo. Yung iba dyan hindi na nakamata. Tayo nakamata pa. That is why I'm very thankful that God is very wonderful to us, giving us another new day. That is why magkain muna ako ng ito, pumilo na gamay. It will just give you more vitamins and minerals. Marami pala ang mga nag-ano dito, nag-live sa atin, nagtumatanaw oh. Kung magpag-greet kayo, mag-post na kayo dyan. Sabi dito, morning President. Shout out ako dito si JD Piquet at saka si Jero Tamula, si Balbido Balios, saka si Fernando Montel, si Magkaon. Siyempre wala tayong magawa sa bahay, magkaon tayo ng magkaon. Namunga kasi yung pumilo namin, kaya magkain na naman ako. Talagang paglabas ko dito sa home quarantine, hindi na nila ako makilala. Inginin. Pag makalabas ko dito, kalokalay ko na si Barney. Si Barney yung violet na dinosaur.
Marami ang nagpa-good morning sa akin dito, nagpa-shout out. Hello, Pangulong Dugong. Gusto niyo matilawan ito? Masarap ito. Ito. Magkain na lang ako ng vitamin C ito. Kung marami ang nagpa-shout out, hindi ko makita yung iba. Simula ako sa pinakababa. Ay, si Mikay Francisco, si Kate Marcos, solid taga Jupiter 3. Ay, may mga alien pala magtanaw sa video natin. Napakadako na ng tiyan ko, Ginoo ko. Nagkababoy na pala ako. Maulaw man tayo nito eh. Kadugayan, paggawas natin dito, mura na kong baktin sa tangkal. Shout out ang nag-Bangladesh, si Ara, si Tata Tisado, at saka si Merjon Manabay Libato. No? Thank you sa Zamboanga City. Napaka-boring namin dito sa dorm. Sa buwagig tubig iyong dorm. Langoy-langoy kasi yung dorm para di maboring. Shout out ang asawa ko naglaba. Si Milky. Milky, nag-shout out ka dyan. Ang asawa mo, tabangan mo sa pagkuso-kuso. Mura ba kagnaw. Labhunon din dong Milky. Durano. Pangulong Dugong, kalami mo kit-kit. Lami talaga magkit-kit. Labi na pag may kit-kiton ka. Labi na pag pink-pink ang kinikit-kit mo. Labi na pag ganito yung kinikit-kit mo. Lami talaga ito. Pumilo. Napakalami nito. Ganahan talaga ako kato dahil ano ko, may hiwa eh. Ini ni shout out kay Ara Matilda, kay Tata Tisado, Richard Namiliti, si Anig, ng titilaok ang manok dito. Kasi buntag pa dito, Limson yo. Sinong Milano? Ini ni nag-iba ang boses ko. Mura na kong tingog ni Bortakloy itong musulingan sa kanto nga gibayuok. I just want to tell everyone, boring din ako dito sa balay kasi nag-start ako ng quarantine ko. Can't go everywhere. I was just stay in my house and eat bumilo. Sabi nila kailangan mag-eat ko ng mga maraming vitamins. Yung vitamin C talaga kasi maasluman si virus ng mga vitamin C. Maganyan ang dagway ni virus ah. Gumaganon ang dagway ni virus. Pag makakain ng ano, ng aslum. Marami pala ang mga nag-shout out from Malaysia, si Ugoy.
at saka si Peach Dandoy at si DJ BB Melodina Rosilio at saka si Kinleo Corporal, si Geraldine Tamayo nung minaw din at si Richard Milite, Ernesto Balasabat Jr., Ing Inini Silmari Pardo at si Tugan family sa Abidra. Sa Sibon, minaw din. Hinahinay lang pagkain Pangulo. Gihinay-hinayan kayo na ko kay basig maapil ang panit. Pait na nagpanit ang pumilo eh. Limson and si Anywar Ing Inini Nicholas, si Smoker na miminaw sa atin ang si Smoker. Shout out din tayo sa taga San Pedro, Laguna. Si Archie Anzano, si Pis Ellen Orgilis ng probinsya sa Bicol. Istisip ko ng mga yung kuhan dira. Ano magbaboy mo kaon? Gina, ganito talaga. Tingnan mo mga baboy, napakalami ng kaon ni sinasabsab nila yung ano. Kinleo Corporal and si Lalene Valencia Bacolod. Marlon Punsalan and si Hello Kitty, Labio Idol, si Bilin, si John Real Mare. Wala talagang problema ko dito sa Mambalay, sabi pa ni Sarel. Saka yan si Don Real Marie at saka si Linro, si Mikay, Ing Ini ni Christy de la Torre. TikTok ka naman minsan. TikTok ako mamaya. Hanggang makatok ako sa TikTok. Kayo din, I am inviting everyone, mag-TikTok na rin kayo. Bahalag makatok tayo sa TikTok, hindi lang sa Biros. Albert Macampaw, thank you. Pakalami ng pagkaon dito. Mga taga Bulacan, si G. Dorias. Ay, si G. Dorias, nan-or video ko. Ing Inini, shout out Ilocos, Shopee Princess, Magi de Gamo, Bonggat, at saka si tumutugaok ang manok ko. Bak. Huwag ka magtutugaok dyan kasi nag-video ko dito. Ing Inini, tingog pa rin yung manok ko. Tutugaok pa rin siya. Gusto magsali sa akin dito sa video. Magsali ka sa akin manok, dumuol. Oh, tumutubag sa akin yung manok ko. Gusto mo magsali dito? Gusto mo mag-video tayong dalawa manok? Tumutubag yung manok sa kabilang bahay eh. Anong gusto mo manok? Sali ka sa aking video? Tumubag ka sa akin? Ing Inini. Gusto mo sa... Ing Inini, tumutubag yung manok sa akin. Bakit kaya tumutubag yung manok sa akin? Oh, gusto magsali sa akin dito sa video? Kumusta ako dyan, Henry Sanyes? Pagkadami nang nag-ano, ay, hindi ko na makita yung iba, nagdagandagan yung ano dito eh. Ing Inini, I just can't, no. Matubag yung manok sa akin pag magkaon, mag-video ko dito, tumutubag yung manok. Tumitingog talaga yung manok dito. Hey, Bongo. I just wanted yun nung palisin mo yung manok. Shout out 7th birthday Joel Aglosolos. Si Carme, happy birthday, 17th birthday pala yun. Ayun, and thank you kay Arlene, kay Yansky, good. Ing Inini. Iba yung boses ko eh.
Magkain ako ng itong vitamins na orange kasi, mapawala ito ng virus. Itong orange. Ito na yung paniudto ko dito, hindi na ako magkain ng kanon. Morning kay Helen Garke, ni Risa, and si Pipay. Yung manok namin, napakasaba ba? Video ako dito, may iring pa dito nagkamang-kamang. Sarap talaga ito, vitamin C. Kasi kung pawala ng virus to. Gustong magkaon yung manok ng orange kaya nagtutugap. Tumitingog naman siya, hindi ko sinabi, nagtumitingog sa akin yung manok dito. Baliw talaga ang manok dito. Natulon akong liso. Sino ko natulon akong liso? Kanta ako ngayon kasi boring ako dito sa balay namin eh. Managsabi dito si Rich Brill siya, halang-halangin natin yung manok mo. Halang-halangin. Itong mga manok dito, hindi pids ang kinakaon dito, mga wate. Kaya bitokon ang mga manok dito. Kumakaykay sa alugbate. Patitingala ka na lang, nag-uukab na yung mga tinangkong kasi kinakahig-kahig ng manok dito. Nga baliw talaga ang manok dito. Yung sagbot mo doon sa sako, matitingala ka pagkabuntag. Nangalaksi kasi kinakaykay ng manok. Hindi lang manok, pati yung mga iro namin dito, nag-iilog sa diaper. Kayang masarap doon sa diaper. Watching from Cavite, watching Shanghai. Si Gansaslin, marami ibalik nyo yung greetings nyo kasi hindi ko nabasa yung iba. Napakapaspas kasi ng dito. Ito pwedeng gawing mask. Kung ang bebeg mo, kung gano'n. Gawin mong mask ang orange para hindi hindi makasunod si virus nito. Medyo nabusog ako konti nung kinaon ko. Laki na ng tiyan ko para na akong baboy-baboy. Gagmay kay kong kamot og tiil na dako kog tiyan. Unsa ko amigas? Nene. Magbalik ako sa greetings, mag-post kayo sa greetings. Si Freddy da nga utan gumbok watching Mikawain Bulacan, si Jimilin tagaknak sa Bakahan, nene. Si Dins Caballes Rodriguez. Nagkatawa talaga ako sa iro na magkaykay sa diaper. Ganun naman talaga mga iro. Yung sayo sa buntag, kaya kayo may mga anak, never kayo magtapong ng mga diaper dyan kasi pagkabuntag. Kala ko gapas, yung pala diaper ang nagkatag doon sa salog namin. Kinikit-kit na ng mga iro. Balit Arad at sa kay watching from Kuwait, Dipolog City, si Rima, si Jello, sa Baldan, sa Cubs, Triple, Puyan, and Marjun, Manabay, Labaton. Sa Libaton eh. Tinibok on, Idol, Lameh, kaayoh, Grace, Dulom, may si Onailo. Happy 35th birthday kay Ichiram.
Marcelina Inday Diabilos in Bino Saison. Taga Laguna. Kanta ka idol, magmiminaw kami. Buntok Kagahan. And si Rich Kain Brillie, thank you very much. Naglalaway yung manok ko sa akin. Sabuan ko yung manok kanina. Maya pala. Nirisa, ngayon, Birato, thank you. And mga taga-Batuan, Maguindanao. Shout out ako kay nagmas ng panit ng orange from Cavite. Siguro gawin mong ano talaga yan. Si Mare, si Freddy, Gumbok, makalingaw ka talaga. Si Judith, si Belen, si John Ray Imen, watching Iloilo. Si Mikay, si Rich Candy, si Jimmy Guzman, si Kimi Dalumpine, si Palma Mel, Maymay, si Maribek, Anuba, Federico, si Julius, Lidiotan, si Yansky Gadobile, si Judy, si Judy Ann Santos. Tanaw si Judy Ann sa live po. Ang ganda si Mara Clara pala ito. Watching from City of Love, si Iloilo, John Ray Imen, Ruben, Maatan, Indonesia. Watching from CDO, Carne Norte, Janet Galindo. Pati Carne Norte sa atin nagpag-greet. Juma Tabon, Malaysia, and si Christy Alonso, Bilin Serohe, si Sinon Acabo, sa Olga Junior, and si Jane Kaday Tubil. Kaday Tubil. Hindi, way tubig way tubil. Taga Makati. Ako anang unlan ni mo, tas imuhan na ako, si Mare. Si Makamare. Gitakigan kaday. Ang Bicol, si Marialo, Dominic, si LA, California, si Palma Mil. I just wanted to tell everyone, si Kimi Lumpinis, nag-watch sa akin. Yan, si Dominic, Azores, and Inine, mga taga-Kuwait, marami ang nagtanaw dito. Nike Belbuena, si Adine Clark Deep. At saka ito, marami din si Mark Deep. Ang diaper talaga gikaykay ng iro. Marami ang nakabalo dyan kasi minsan yung nagkaykay ng nag-ilog yung iro ng nag-ilog yung iro ng diaper. Tapos magalok-halok talaga kayo sa iro. Hindi mo alam yung iro mo nagdumog na pala ng diaper doon. Hindi ikaw din ang nagdumog ng diaper. Ayun na, ayaw ibundak akong apelido ko kay busig mapiang ko. Marjon Libaton. Hindi na ito ibundak ka basig mo upat yung pananaw. Malita de la Cruz. Yan si Flores. Yan si Gadobile, si Judy Belia. Hindi Judy Ann, Judy. Nagalit pa si Judy sa akin. Sabi niya hindi Judy Ann, di Judy ito. Huwag ka magalit dahil. Ma-stress ka dyan. Maupaw ka. Si balitan malingaw yun ako ni mo magtanaw ng live. Wala ay talaga ang lockdown dito sa Kuwait. Wala ay kagnaong imo pang lockdown. Nagkakain akong si Jed Gonzales, Adinig, Black Deb, Iligan. Ang galit yung asawa niya kasi tawa daw sa ng tawa. Bakit magalit? Magalit ang asawa kung lagi kang malungkot. Kasi pag masobra ka malungkot, tulala ka, maglapos-lapos yung pananaw mo sa bongbong, iba na yan. Depression yan. Marami ang nabuang dyan sa depression. Marami akong kilala nabuang sa depression. Kasi sobrang seryoso ang kinabuhi. Yan, nalisuwag utok. Margie, ini sa Buanga del Sus, Margie. Si Rich Kain, thank you. PGL Militon. Si Lotte. Baka ano to? Si Lotte. Lotte, maiyakin. Yung kanta ni Princess Sarah. Sabi niya dito, napakagagmay naman ng buongon mo. Siyempre, pagdag ko ito, mahirapan ako pag-ubos ng buongon. Si Lameh. Anak lima ko. Ini ni Antonita Bukon, si Naninski, si Pitbrep, Bangladesh ito. Ni Riza, si Louie B, at saka si Mikay, at saka
si Mel Blastimosro, si Ray Pagosara, si Sunex Nuber, Snow Antoinette, si Chili Hibero, Gladys, Nerissa. Saka si Minnie ang minaw din dito. Dayaper sa tiguwang kay Ngilad ingon ni Marjon. Ngilad yun magdayaper ang tiguwang doy. Kita kag tiguwang gikatitir na kung nagdayaper. Napakalami naman ng gamay. Malami ang gamay. Piktosan ka gamay, tanaw na tugdi ka mawingig. Lami mo ng gamay. Ang buongon ako, gagmay kayo. Yung buongon ko, meron pa kong orange. Meron pa akong saging dito. Lami talaga yan, magkakaon-kaon tayo. Watching from Zamboanga City, nakakawala ka talaga ng stress. Hindi lang stress, 4 at 5 din. Si Mel Blastimoso, Nikki, at saka si Karma, watching from Zamboanga City. Inini. Shout out, taga-Panabo, Jeffrey Osminia. Dami ang nagpa-shout out si Ading, Adinig. Inini. Norman Yangan. Jonathan, at saka si Nikki. Gilbuena. Magkainan ako kanina ng ano. Nagpalit ako kanina ng inini ng durian. Pagkahawak ko sa durian, may humapak sa akin sa kamot. O bakit mo ko hinapak? Sabi na, hindi durian yan, naong ko yan. Sorry, inini akala ko durian. Hait, magukikag naong. Kasi yung tindero, tunokon og naong. Akala ko nakadisplay kasi yung puyat, aransilio, tapos yung dagway niya, naganunan ko, magkano to? So, sinampal ako. Hindi ako baligya. Akala ko, durian ka. Tunukon mo kagnaw. Ganun lang tayo, maglingaw-lingaw lang tayo. Matagal ang buhay natin pag magkatawa tayo lagi. Tingnan niyo yung seryoso ng mga tao. Puro reklamo. Inini, puro reklamo, puro post Facebook, puro negatibo ang post. We are facing now, this is what we call a very big health issue. Pero yung makikitaan mo, puro bad news. Makakakita ka dyan sa mga TV, puro bad news. Mga matay, mga positibo. Yung iba magpo-post ng takot tayo. Huwag lagi takot ang nasa atin, lagi tayo makukulbaan. Hindi makatulong sa atin yan. Mamatay talaga kayo, I tell you. I'm telling you, mamatay kayo sa stress. Makakabuang yan. Marami ang nabuang dahil sa stress. Mukbang. Inini, sabi ni Nils Kiminin, samtang nagprito ko ng isda. Sabi niya dito, nagtanaw siya dito sa, Day, masabi ko, Day, yung isda mo nagiprito, busig iring ng mukay-kay sa mantika diha, Day. I just wanted to tell you I have a story when just when I woke up ba, kakaon kasi ako ng inon-unan. That was one of my favorite, yung inon-unan. Yung nagising ako, bumaba ako sa ubos. Siyempre, hindi ka naman ang makababa sa taas, nasa ubos talaga yan. I woke up, suddenly, nung bakit ako doon. Punta ko doon sa lamisa namin kasi gutom na ako. Magkain kasi ako ng nung inununan. Then suddenly, natingala ako kasi when I'm about to eat yung inununan ba. Inukab ko yung taklob. Inukab ko yung taklob. Sabi ko,
bakit nadugmok yung ano, yung isda na, yung tilapia na, ano ba, yung tilapia, naukab yung tiyan ng tilapia, at saka yung, nagnganga ang baba sa tilapia, and I told my mom, what happened to the inununan? Kasi, before ko pa sinabi, kinain ko na kasi, nawakwak yung tiyan ng tilapia. Ini, kinakaon ko na yon, napakalami ng kaon ko, and my mom, dumating ang mama ko, sumulod doon sa kusina. Nagsulti sa akin. Nagsabi ako, bakit parang nabungkag yung tinain ng yung tiyan ng tilapia, sabi ng mama ko. Bakit mabungkag yan? Gimbutang lang natin dyan sa lamesa. Tapos, and then, and I'm thinking, bakit kaya nabungkag yung tinain ng tilapia? And then, dumaan yung iring sa tubangan ko. Gumaganon ang iring. Nagtitilap-tilap yung iring sa baba niya. Gumaganon ang baba ng iring. Sabi ko, kinain ko na yung nawakwak na tilapia. Never thinking na, doon lang pumasok sa isipan ko, nunuok ko, gilampurnas na dahil itong tilapia sa among iring, bantog na nawakwak ang tiyan. And then I ate the remaining part of the fish, the tilapia. Kinaon ko talaga, napakalami ng kaon ko. Sabi ko, gibungot man yung tilapia. Color orange pag ang bungot kay muramat to. Yung inini, murang si Garfield among iring. Ginuo ko, tilaw na ko, nangala ko. Bukog na lang man. Yun, sabi ko, masarap din pala yung tira-tira ng iring. Aslom yung inununan, pag tilaw ko, medyo tamis-tamis na. Nagtaak-taak na yung iring doon sa lamisa. Gusto ko sanang sumuka kasi giluod ako. Sayang din naman kasi hindi naman kami makapalit ng tilapia kasi hindi kami makagawas. Ilang kwento lang ako sa inyo. That was my experience when, if you were staying in your house, kalimutan, takluban nyo talaga yung mga pinirito, inununan, kasi lampurnason talaga ng iring yan. I tell you, di lang iring ang, the worst part, not just a catwheel, lampurnas yung inununan. Pati amigas at saka botike, nga ok-ok, ilaga. Diyan mag-inilugay yan sila dyan. Yeah, I'm telling you, please, takpan mo yung ano nyo, mga pinirito. Masarap din naman yon, sabi ni Marjon. Inununan with cat flavor. Masarap yun. Sabi si Andre Paso, sabi sa akin, sige talaga ako nakatawa dito. Pambaliw tayo sa katawa dyan. Huwag yung magpalabi kayo. Kaya, yun lang naman ang kwento ko. Say, I'm just, I'm so bored in inini. And then, aside from that kind of story, may saging din ako dito. Kasi, sabi dito, magkaon kayo ng prutas. Damihan, huwag kang kain ng kanon ng kanon. Piskat ng iringan na. Piskat kang iringan ka, pusang iring ka, ing-inin. Ang galit talaga ko sa pusa. Nagkatutukan kami ng pusa, sabi ko, pusang iring ka, pag makitaan ta ka, panitan ta kang iringa ka. Sinabi ko yun sa iring. Tumutok sa akin ng iring, sumiga ang mata ng iring.
Sumigay yung mata ng iring sa akin, tumutok sa akin, gumanon. Oh, bakit ka tumutok sa akin? Ikaw pa kung naglampurnas ng inununan, ganyan pa ang tingin mo sa akin? Isip siguro ng iring. Isip ng iring, bamanda ka sa akin. Pag matulog ka. Di lang piniritong isda nga kung kawkawan pati mong itlog. Ing-inin, kabuntag mo ito. Ngala ko, katal kay kong itlog. Ikaw na daw si iring. Hello, ing-inin ni mayonnaise, thank you kayo. Sabi sa akin, napakadako naman ng saging. Kasi, ito, yung binigay sa akin. Thank you kay Tita Benos nung bigay lang ng saging kay Ate Dayan at saka kay Kuya Louie. Just wanted to thank you. Nagtanaw si Jacqueline, si Fritz, si Edith, si Catherine Valencia, si Dens Gallardo. Sabi na, ikaw rin giganahan na buang ka. Wala tayong magawa dyan dong. Live ko kasi ito. I just wanted to tell, lalo na yung mga nanood ng live, I know, I am not forcing everyone to watch my videos and even forcing everyone to like me. Because I don't mean about having lot of likers and followers. This is all about good vibes. And there are some people, not only few. Only few, masabi ko, galit sila sa mundo. Kung magaya-gaya tayo sa Pangulo, sabi nila, wala tayong respeto. And if you will just think about respect, it's very far different of giving good vibes. There are a lot of, I have a lot of friends, knowing a lot of friends. Marami akong kaibigan, gaya ng ibang boses. I don't hear anything. Magalit sila. They are very happy. Pero may ibang tao magalit. Sabihan ka, buang ka, wala kang respeto. I even tell you that you go to hell. You watching right now, wishing other people downfall and hell. I'm telling you, pusang iring ka. Hindi ko gusto magano na tao. Yung sinasabi sa akin na buang ako, wala kong respeto. I'm telling you, I don't need you in my page. Huwag mo kong galitin. Kasi magalit ako. Itong sinasabi ko, I'm from Davao City. I respect the president. He is my inspiration doing this. Wag kang maganyan. Kasi when I'm doing this, I know the president is also watching my videos. Hindi na kailangan magsabi pang president, mag-uban kami dito just to, wala lang sabihin na okay. In the crisis like this, I'm so serious right now. I'm not the kind of serious. I'm not really serious. You know? I respect everyone in their freedom of speech. They express. Mag-express nila ng kagalingan nila. I don't care about that. Because this is my page and I am just spreading good vibes. Hindi ko gustong nega dere. Kung di mo gustong buang o kaning tao nga murag nakatok, hawa mo sa page. Pungkol mo. Daot mo. Pagbukaong ka saging, ino-ano kasi mong naong. Malipay ka.
Magalit ako, pusang iring. Pusilon ta ka. Pusilon ta kag saging. Thank you. Medyo natulala yung video ko. Akso kabalaka kung video da. Ingin ini ay suko-suko da Pangulo. Oh, mag side view ka mula nagkagnaw gurami. Ingin ini. Ano nangyari? Wala kasi yung video ko. Baka gidaot na ito ng mga basher. Hindi lang tayo magalit. We'll continue to be of service. Continue of spreading the good vibes. We spread the good vibes, not the virus. If you tend to think that I am not doing my job, I just wanted to tell all of the Filipinos who are watching this video to please do not be too serious when it comes to handling problem. Be serious in dealing with challenges. Hindi makatabang sa atin yung lagi tayong magreklamo, lagi tayong ing-inin. Kain na lang ako ng orange. Hindi kaya ako babutdan nito. Pakalami ng buhay dito. Spread the good vibes, sabi ni Jacqueline. Asa kasi Carl, ing-inin ni. At kasi Ejo Upaon at si Junpyo, Sulyupak, Binison, Saigoptira, ing-inin ni. This time, I just want to be serious this time. I just want to ing-inin ni. Ing-inin ni. That's the right word. Ing-inin ni. Ing-inin ni. Oh, baliw talaga tayo nito. Ing-inin ni. Salamat sa imo kataytok, Pangulo. Malipay talaga kami manood sa'yo. Ay, idol na. Dami kang kinakain na prutas. Bigyan mo kami. Sige, lapit ka dito, bigyan kita. Tingnan natin kung hindi malibat yung mata mo ay mawingig ka dahil bigyan talaga kita. Gusto mo bigyan kita? Ing-inin. This is my orange. This orange is really rich. Ing-inin rich in vitamins and minerals. And vitamin C will fight free radical. Ing-inin. Yan lang, wala na magawa dyan kung may mga basher tayo. Meron tayong mga tao na magalit sa atin. I'm telling everyone, you cannot please everyone. Ing-inin. Even my cabinet, even my senators, even the governors, even the people
in your company, even your colleagues and friends, there are times that they don't understand you. There are times, galit talaga sila sa'yo. You cannot please everyone. But I am telling you, do not even, take it seriously to think what other people say. You cannot be happy. Inini. Seryoso. Inini. This time, I'm grabbing this opportunity. It's very rampant nowadays. Hindi mo talaga alam kung sino yung pagkatiwalaan mo. Inini. You don't even know kung sino yung mga tao na malapit sa'yo. There are times that they are also traitor. Inini. Not all the people in front of you. I'm telling you, yung nasa tubangan mo, always very good when it comes to talking in front of you, but you don't know. When you go out, they're talking about you. I'm telling you, that is the attitude. Inini. That's why, hindi mo talaga you cannot even please everyone when they have, something to think negatively about you because ganun talaga sila mag-isip. Ayan! Inini. Inini. Nabuang na dyan si DJ Kokoy. Shout out sa mga relatives sa Gina Santos from Abu Dhabi, Judge Ibrahim. Shout out si Henry Cabarrubias, mga taga Bohol. Happy birthday kay Napix Palapox. Ngalan Palapox. Magkagnawati, kikipalapok ka. Inini. Grabe ang katawa ko dito sakit talaga ang tiyan ko. Sige, kalibanga ka day. Inini ka tirin. Inom og dagagatas para mubusikad ng igid. Inini. Tagbuang ani si katawa. Gamay na lang kulang ani mawingig na kung baba. Singon pa ni Giselle. Huwag kang magpabuang-buang, Giselle. Hurot-hurot na ang hospital nga ni. Mabuang kapag apel. Gusto mo kay dasok sa Anidoro? Inini. Inini. Shout out muna tayo. Seryoso ko ngayon. Usay mong ginagamit na hair wax, Pangulo? I'm just using yung aloe vera. Yung duga ng aloe vera. Kung magawasan yung aloe vera yung duga ng aloe vera, ihid-hid mo yan sa buhok mo. Makapanindot ng buhok yan. Makapaitong mo buhok. And sometimes my mom is maglutog biko. Gata. Kumot-kumoton mo ng gata. Susama sa pagkumot-kumot ni Monia. Inini. Let's not. Yung gata, yung kakang gata. Ihiso mo yan sa buhok mo. Ihiso mo yan. My grandmother is always doing it to me when I was young. Yan talaga ang binubutang niya sa ulo ko. Inini. Lilots Padilla. Sherwin Natividad ng Japan. Vance, thank you very much. Inini Jefferson Cabrizos. Matamis talaga ito. Kinakaon ko. Happy birthday, Mr. President. Wish you all the best. Bonito Tortuga. Inini. Salamat talaga sa inyo. Hindi kayo nabitaw sa live ko. Inini.
Ate Renziton, shout out sa Davao. Si Jod, Yosmen, Giselle Cagas. Sumni Giselle, ing-ini ni Giselle Kagang. Bantog ra lagyo kay kag mataday kay Kagang ni. Ing-ini ni Ria. Sabi ni Ria, spreading the good vibes in love for more. Ing-ini ni Benedict Acosta. Taga-Riyadh ang GRIC company. Washington, Aklan, sa Boracay, Minos at din. Si John Paul Johnson, si Giselle Cagas, si Ramil Rosoro. Ing-ini ni, thank you very much, Dit. Dit, Tisid, Saison. Kakawala ka talaga ng stress. Siyempre. Thank you very much. I just wanted to tell you, thank you for watching the videos. And more videos to come. Sikat talaga, shout out from Hawaii. Ing-ini ni, Sinapit Palapox, thank you very much. And si DTC Saison. Si James, matulog sa ako, kasigir kong katawa, mbotdan kong tiyan. Nabotdan, magikagnaong tiyan pa ka. Kumot-kumuton dahil bago ihapla sa buhok. Bago kumuton, yung pa ng pugaon. O, naibotdan yung buhok. Thank you very much, Risbel. Si ing-ini ni Clavier Creta. This made my day, Giselle. And si Vance. Kaog mansanita sa adong. Mga makagnaog pirok-pirok. Nung samning naong ni mo din makanag. Ingon kaglanggam. Ing-ini. Ramos, Big Cash. Ing-ini. Ano talaga ang boses mo? Ayun, thank you very much for watching dahil matulog muna ako para matubo ako. Thank you for watching, everyone. Thank you so much.